Hello mga kaidiya, magtatap tayo ngayon dito ng tubo mga kaidiya. Ito papunta ron, papasok dun sa loob kasi ito yung luma niyang ano mga kaidiya, yung dating nangupahan dyan. Ito puputulin natin dun, puputulin doon para magamit tong gate valve na to, para yung supply ng tubig doon na mismo sa may-ari. Dito tayo kuha mga kaidiya, dito daw, dyan tayo pababaron. Ayan, dyan puputulin, tapos lagyan ng isara na yan, yung sa kaliwa isasara, tapos dito tayo sa kabila magtatap papunta ron. Tapos dito tayo dadaan dito. Yan, paakyat dito. Yan. Kasi yan, yung ano yan, hindi sa may-ari ng tubo na yan eh. Yan, bumili na ako ng isang blue pipe at ito mga gamit natin to. Ayan, kompleto na yan mga kaidiya. Tatlong elbow clamps, C-clamps. Meron tayong Neltex. Ganun lang. Tara, hukayin ko lang yun. Hukayin ko lang to para maputol ko na.
Dito yung karugtong guys. Mga kaya idea. Ayan. Ayan yung ganda niyang papasok dun sa loob. Ganyan lang mga idea. Ayan. Gate valve. Dun yan. Taron. Dito. Diyan. Yan yun. Nakatap yan dito. Diyan yan nakatap. Papunta rin. Yan yung linya niya. Taruan sa baba. Tapos pumunta ron. Tapos yung kaputol nung ano, sinara ko na. Yan. Sinara ko na. Tapos dinugtong ko ito. Papunta ron. Papunta doon. Tapos dito na siya kumuha ng supply. Yung dati putol na. So, ganyan lang mga ka-idea. Hanggang dito na lang. Bye bye. Thanks for watching.